Matagal na akong albularyo sa bayang ito. Marami na akong napagaling, marami na rin akong nilabanan. Pero ang pinakamatinding kalaban ay hindi sakit o sumpa, kundi ang mga nilalang na nagtatago sa dilim, ang mga aswang. Hindi sila katang-isip lamang, at habang may hininga pa ako, hindi ko hahayaan na sirain nila ang ating tahanan. Sa probinsya ng Capiz, naninirahan si Bertudes, isang matandang albularyo na kilala sa kanyang mahusay na panggagamot. Sa tuwing mayroong sakit, nasugatan, o nakaramdam ng di maipaliwanag na sakit, siya ang unang tinatakbuhan ng mga taga-baryo. Bata pa lamang si Bertudes nang maipasa sa kanya ng kanyang lolo ang kaalaman sa mga halamang gamot at orasyon. Sa loob ng maraming taon, pinahusay siya ng karanasan at pinagpala ng katalinuhan sa panggagamot. Ang kanyang pangalan ay mula sa salitang bertud na nakakahulugang kapangyarihan o bisa. Isang palayaw na ibinigay sa kanya dahil sa pambihira niyang kakayahan sa pagpapagaling at pakikipaglaban sa iba't ibang nilalang. Bagamat matanda na, hindi siya nauubusan ng sigla. Madalas siyang makita sa likod ng kanyang maliit na kubo, nagtatanim at nag-aalaga ng mga halamang ginagamit niya sa panggagamot. Sa kabila ng kanyang tahimik na pamumuhay, may mga pagkakataong lumalabas siya sa hating gabi upang magsagawa ng ritual sa gitna ng kagubatan, isang bagay na hindi alam ng karamihan. Ngunit ang payapang buhay ni Bertudes ay muling nagambala nang magsimulang mawala ang ilang hayop sa baryo. Kasabay ng mga balitang may mga nilalang na gumagala sa gabi, alam niyang hindi ito pangkaraniwang pangyayari. Matagal na niyang nararamdaman ang pagdating ng isang panganib. Isang nilalang na matagal na niyang nilalabanan noon. Nagsimula ang takot sa baryo nang isa-isang mawala ang mga halagang hayop ng mga residente. Una ay ang mga manok, sumunod ang mga kambing. Hanggang may isang baboy na tagpo ang wala ng laman loob. Mistulang sinipsipan dugo. Sa umpisa, inakala ng ilan nagawa ito ng ligaw na hayop. Pero nang may isang lalaking muntik nang mawala isang gabi, nagsimula nang mag-alala ang lahat. Isang gabi, habang patapos na sa kanyang pagtatrabaho sa kanyang bukid, naglakad pa uwi si Luisito. Tahimik ang paligid. Tanging tunog ng kuliglig at mahihinang kaluskos sa damuhan ang kanyang naririnig. Ngunit nang lumampas siya sa isang madamong bahagi ng daan, may napansin siyang gumagalaw sa kanyang gilid. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, isang matangkad na payat na nilalang ang nakita niyang nakadapa sa lupa. Para bang may kinakain. Nang lumingon ito sa kanya, nakita niya ang mahaba nitong dila na pumupulupot sa patay na manok. Sinisipsipan dugo nito. Ang mata ng nilalang ay nanlilisik, kulay pula at tila may apoy sa loob. Mabilis umatras si Luisito, nanginginig sa takot. Agad siyang tumakbo at hindi lumingon hanggang sa marating niya ang kubo ni Bertudes. Malakas siyang kumatok. Tao po! Tao po! Bertudes, buksan niyo po ang pinto. Sigaw niya, halos hindi na makahinga sa kaba. Ilang saglit lang ay bumukas ang pinto at bumungad ang matandang albularyo. May hawak na lampara. Agad niyang napansin ang takot sa mukha ni Luisito. Anong nangyari, iho? Bakit parang takot na takot ka? Tanong ni Bertudes habang pinapapasok niya si Luisito. Hingal na hingal si Luisito habang kinikwento niya ang mga nasaksihan. May nakita akong nilalang sa daan. Ang haba ng dila niya, Bertudes. Sinisip-sip niya ang dugo ng manok. Hindi yun tao. Hindi yun normal na hayop. Nanginginig na kwento ni Luisito. Tahimik na nakikinig si Bertudes.
unti-unting tumitig sa bintana na para bang may iniisip na malalim. Matagal ko nang hinihintay ito. Ang mga aswang, bumalik na sila. Bulong ng matanda. Tahimik ang buong paligid matapos ang sinabi ni Bertudes. Luisito, ang bigat ng sitwasyon. Hindi na lamang basta-basta ito haka-haka o kwento ng matatanda. Totoong may aswang sa kanilang baryo. Anong gagawin natin, Bertudes? Tanong ni Luisito. Halatang nag-aalala nang muli niyang maisip ang nakakatakot na nilalang na nakita niya kanina. Huminga ng malalim ang matanda, tsaka tumayo at nagsimulang dumampot ng bote ng langis at pulbos na nakalagay sa isang lumang estante. Kailangan ihanda natin ang baryo. Pero bago yun, hindi pa niya natatapos ang sasabihin nang biglang may narinig silang mahinang kaluskos sa likuran ng bahay. Pareho silang natigilan. Napalunok si Luisito habang dahan-dahan ninawakan ni Bertudes ang isang bote ng langis sa mesa. Isang mas matinis at mahabol na tunog ang narinig nila. Tila isang madilim na kuko ang dumaan sa kahoy. May tao ba dyan? Tanong ni Bertudes. Ngunit alam niyang hindi yon ordinaryong tao. Dahil naamoy niya ang kakaibang nilalang. Dahan-dahan siya lumapit sa pintuan sa likod. Tinanggal ang kandado at marahang itinulak ang pinto. Paglabas niya, bumungad sa kanya ang isang matangkad na anino sa ilalim ng puno ng mangga. Nang tamaan nito ng liwanag mula sa lampara, tumambad ang isang nakaluhod na nilalang, may matulis na mga kuko, mahahabang pangil at mapupulang mata. Tanda. Matinis at malamig ang boses ng aswang. Nakangisi at nakatitig kay Bertudes. Ang amoy ng dugo mo, matagal ko nang gustong malasahan. Pagpapatuloy ng aswang. Mabilis na hinagis ni Bertudes ang hawak niyang langis na may halong mga halamang gamot at durog na bawang na may orasyon. Agad na napatras ang aswang at naglabas ng matinis na hiyaw. Mistulang sinusunog ang balat nito. Walang puwang ang kagaya mo sa baryong ito, sigaw ni Bertudes. Sabay dinampot ang lumang itak na nakasabit sa poste ng bahay. Sa isang iglap, sumugod ang aswang sa kanya. Mabilis ito na parang hangin. Napatras si Bertudes. Iniwasan ng matatilim na kuko na muntik nang sumugat sa kanyang muka. Mabilis na saksak ang binigay niya sa tiyan ng nilalang. Ngunit hindi ito tumagos ng malalim dahil tila bakal ang balat nito. Bumawi ang aswang. Isang mabilis na hampas ng kanyang kamay ang tumama sa balikat ni Bertudes. Napatras ang matanda. Ramdam niyang mahapdi ang sugat nang iniwan ng matatalim na kuko ng nilalang. Ngunit hindi siya umatras sa laban. Sa halip, bumunot siya ng isang plastik mula sa kanyang bulsa. Hinipan niya yon at biglang naglabas ng pulbos na tila abo. Nang tamaan ng aswang, nagsimula itong mangisay. Para bang pinasok na matinding sakit ang buong katawan nito. Hindi mo ako kayang patayin, matanda. Sigaw ng aswang habang pilit na lumalaban sa epekto ng pulbos. Ngunit sa isang mabilis na galaw, itinaas ni Bertudes ang kanyang itak at sa isang malakas na paghikot, pinutol niya ang isang braso ng nilalang. Isang nakakapangilabot na hiyaw ang umalingaw-ngaw sa buong paligid. Napaatras ang aswang, nanginginig sa galit at sakit. Mabilis itong tumakbo papalayo, nagtatago sa dilim ng kagubatan. Bertudes, tama na. Babalik pa yon, pero hindi ngayon. Wika ni Luisito na namuno ng pawis. Hawak-hawak ang balikat ni Bertudes na may sugat. Huminga ng malalim ang matanda. Alam niyang hindi pa tapos ang laban. Hindi ako matatakot sa kanila, bulong niya habang nakatitig sa kawalan. Abangan ng part 2. Maraming salamat sa pakikinig at pakisubscribe na rin ang channel.